Welcome back to my channel. Again, I'm Paul Castillo of Caspar channel, and for today's video, samahan niyo ako dahil pupuntahan natin yung ating isa sa masugid na subscriber at palaging nanonood ng ating videos dahil merong problema yung kanyang bubong. Kahit anong gawin nila, palaging nagkakaroon ng tulo. Walang iba kundi si Sir Kevin Marasigan ng Pasay City. So, ano pa yung inaantay natin? Let's dive in! Go! Let's go! Go, go, go! Okay, dapat inelbow na lang nila yung PVC. Ay, pag ganun. Oo. Ba't nga naman pagpatakas yun? Pwede naman pala lumabas yung Sa contractor kasi sir eh. Hindi na rin yung boxing yun. Ano, kamusta ka na dyan? Kayang kaya. Akyat ako. Akyat ako sir ah. Kasi dito muna ako. Sure po, sige po. Alright. Bakal naman. Ano na? Boss, akin na dito boss. Kaya ko yan, ano ka ba? Huwag na boss, ito na lang boss. Hindi ah. Oh. Ito na lang boss. Hindi, akyat ako na. Walang pag-aawak dito boss. Hindi ako. Hindi mo mabibidyon boss. Hindi ako yan. Hindi. Boss. Hawakan niyo mabuti ah. Boss, bakit mo na boss ha? Hindi. Magaan na ako. Huwag na. Hindi, diretso ka na. Alam niyo na, pag yung camera na gano'n, sabi ko sa'yo, dapat may GoPro eh. Si Mark ayaw eh. Grabe ang sumagpagpagpag. So hello everyone! Nandito na tayo sa taas. Kaway kayo dyan, kaway. Kaway. So yan. Subukan ko mag-selfie kasi wala akong cameraman. Nakakahingal. Siguro nasa 4 na palapag to. Ang problema kasi dito, yung hagdanan niya, mahirap. Walang access na hagdanan ito galing dun sa 3rd floor pataas. So yun, and then yun nga, nasuggest ko rin sa client na kailangan mag-provide siya ng access na hagdanan paakyat para sa maintenance ng kanyang bubong para hindi mahirap. So yun, buti na lang meron kaming Meralco ladder and then meron din siya, so yun, nagamit. Anyway, dito sa wall flashing, ito yung nagiging source ng leak niya kasi actually ito ay nakapatong lang, halos hindi na siya naka-grind sa wall, which is normally talaga kailangan i-grind to sa wall, pero yung standard talaga nito na pag i-install, kailangan ito ay nakabalot ng plain sheet at saka ito lalagyan ng capping. And then, as usual, ito ulit, yung naging problema natin dito, yung flashing niya,
masyadong maliit. Dapat hanggang dito yan sa rib na to. Although, mas less naman yung leak na yon, lalo na pag yung ulan ay hindi ganun ka, no, dahil medyo mataas yung slope niya. Yan yung problema nga lang, pag malakas yung ulan na may kasamang hangin, kaya to kasi bumuka eh, oh. So, kaya to bukain. And then, at saka hindi lang dito nanggagaling yung tulog. Dito sa gutter. So, yung gutter niya, kasi kung mapapansin nyo, may mga crack na. Sukatan na rin natin yung gutter pala para sigurado. $17. Yung lalim niya ay... Actually, malaki yung gutter niya. Okay naman. 17 at saka 14 and a half. So, I would suggest na kailangan yung gutter ay stainless. And then ito lalagyan natin ng cladding. Kasi nga, ang sabi niya, nakaka-waterproof pa lang sila. Siguro mga 2 years lang kasi yung waterproofing or 3 years. Lalong na pag hindi maganda yung paka-waterproof, nagka-crack siya. Kaya mapapansin nyo yung mga pader niya may mga crack. Ito yon. So yun, ang daming crack. So possible, papasok yung tubig dito, mag-i-stack yung tubig dyan, and then gagapang na yung tubig hanggang sa loob. So yun, ngayon, ito, yung laylayan niya, ganun din, sobra. Paras lang kaya yung dito. Yung lalim. Okay lang naman yung gutter niya, malaki. 17, sakto lang, paras lang. So yun, yung gutter niya malaki, pero yun nga lang, concrete siya, so hindi talaga tumatagal. Lalo na dito sa kanyang mga downspout. So yun, and then ito, siguro nga, manipis yung yero niya. Meron ng mga UP, malamang kaka-waterproof, naapakan to, kaya nabibend siya. So yan o, so nababali. I suggest, kung ako, kailangan mag-stainless inside gutter tayo, tapos ito lalagyan natin ng cladding. So mag-wall cladding tayo dito ng yero, para mas matagal at saka mas less yung maintenance. Tulad ng project namin sa Dasmariñas, Cavite. So, ang sukat niya is 1.35, and then yung capping niya ay 10 and a half inches. Plus 1 tayo. Ha? Plus 1 sa corbo. Okay, 10 and a half plus 1 kasi 25 mm yung korbo ng ating yero. 'Di ba? Tama, so kaya plus 1. Yun lang talaga una ko napansin kung saan nanggagaling yung leak, yung source niya. Doon lang sa mga wall at saka sa pader and then sa concrete gutter. So, sabi niya nga, ipapa-waterproof niya, pero ako, I would suggest, kailangan stainless gutter and then lalagyan natin ng cladding at saka capping. Paras lang kaya lapad ng capping niya. Ito ay 11 and a half, 11. So, hindi pare-parehas. So, dito ay 10. Ito ay 11. 11 and a half plus 1. Yung height niya parehas lang. Tingnan ko yung height. Yes. Okay, parehas lang yung height. So, yun na yung gawin natin. Yun din isasuggest natin sa client natin para mas less yung maintenance dahil nga mahirap i-maintain yung bahay niya dahil dito kung mapapansin nyo matataas yung mga bahay kasi yung area niya, lot area, hindi ganun kalakihan kaya matataas. So, make sure pag mataas yung building o mataas yung bahay natin, i-secure dapat natin talaga yung ating bubong kasi yun ang pinaka-importante sa lahat para mahirap umakyat every year during rainy season. Aakyat-akyat ka palagi, akyat panaog para i-check lang yung tulo ng bubong. So, yun. So, yan. Wall cladding.
susukapin na rin natin, no? Nasukatan mo na to. So ayun, natapos na kami magsukat. Bababa na kami. Sinisigurado lang namin wala kayong makakalimutan. Kasi nga or else, aakyat kami ulit. Mahirap umakyat. Kaya mapapansin nyo, yun sila, oh. Ayun, no? Sarap ng buhay ng kasama namin. Yan. Bababa na tayo. Matalikod po. Kailangan patalikod daw. So, patalikod tayo. Patalikod. Parang ubo na. Nakakatakot. At saka yung pader niya pala, kailangan i-waterproof na rin to eh. Kasi ang daming crack. Minsan kasi yung source ng leak nasa pader din. Yan, kailangan gumamit kayo ng mataas na ladder kasi mahirap. Wala ha? Walang tulong. Kasi kayo naman lahat. Hindi ano na lang yung mga sinasay. Siguro din yun. Yan yan, oh, sa mga gilid. Pag nagmamadali. Yan. Ah, oo! Tutok lang. Tingnan mo naman. Backflow. Ayan, oh. Kasi tumutulog. Pinacheck niya na rin sa baba. Nagba-backflow to kasi walang laylayan, oh. Tutok lang yan, oh. Tutok lang. So, yun. So, ayun. Tapos na kami magsukat. Abangan nyo na lang yung aming pagbabalik para sa transformation ng kanyang bubong kung ano yung aming pag-aagrihan na dapat gawin sa kanyang bubong. Kasi syempre, always considered pa rin yung budget ng owner kasi owner pa rin yung masusunod dahil siya yung nagpapagawa at siya yung gumagastos. Yung sa atin ay suggestion lang. So yun, that's end for my video and I hope meron kayong natutunan all about roofing. Kung bago ka lang sa channel to, syempre, huwag niyong kalimutan i-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa aming channel. Please visit www.caspar.com.ph or Caspar Steel Roofing Incorporated in our Facebook page. And remember, when it comes to your safety, there's no need to look anywhere but the best. Always find the right roofing contractor with a long track record in terms of good product, good price, and good service. Safety is our life. See you next week. Yahoo! Tara na! Sobrang